unang nangarap at dito rin unang natutong magpaalam. Mga tahanang hindi isinilang sa pagmamadali, kundi hinubog ng tiyaga, panahon at pagmamahal. Noong dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas noong ika-16 na siglo, hindi lamang relihiyon at pamahalaan ang kanilang iniwan. Kasama rin ang arkitekturang naging salamin ng kapangyarihan at kaayusan ng lipunan. Sa bayan ng Santo Tomas sa Pangasinan, matatagpuan ang isang bahay na patuloy na tinitirahan mula pa noong 1916. Mahigit 100 taon na ang lumipas, ngunit hindi kailanman naputol ang buhay sa loob nito. Ang bahay ay nananatiling tahanan, hindi ginawang museo, hindi isinara sa publiko, kundi patuloy na inaalagaan. Sa ganitong paraan, ang kasaysayan ay hindi lamang iniingatan, ito ay isinasabuhay bilang pamana ng pamilya. Before World War II, wala namang sinasabi yung mga ninuno namin basta na nung naipanganak na ako, ganito na ito. Wala nang nabago. Kung na-abandon na itong bahay na ito, talagang sira na. Pero diretso naman na may tumitira. Wala akong pang pagawa na bahay. Kaya preserve ko itong bahay namin. Parang pinamana na rin sa akin itong bahay na ito. Yung mga kapatid ko kasi, may mga kanya-kanyang bahay na rin sila. Ako na ang nagmana nito. At habang pumapasok sa loob ng bahay, tila dahan-dahang bumibigat ang hangin. Ang mga kahoy na dingding at ang mga bintanang hango sa mga kapiz, mga lihim ng panahong ang Pilipinas ay nasa ilalim ng kolonyal na pamamahala. Ang bawat silid ay naging saksi sa pagdaan ng mga henerasyon, sa mga panahong nagbago ang mundo sa labas, ngunit nananatiling matatag ang loob. 1916 yung nakaukit. Lagyan ng sombrero. Ang dami nang pupunta dito. Hindi ko noon pinagdadamot. Siyempre mga estudyante, mga di pumasok lang sila dito. Mahalagang madaga. Siyempre sa ninuno ko ito. Hindi mo mababayaran to eh. Dito, ang tahanan ay hindi iniwanan sa nakaraan. Ito ay ipinasa bilang isang mahalagang pamana. Hindi lamang mga bahay ang pinaglumaan ng panahon, kundi maging ang mga dekorasyon sa loob nito, gaya na lamang ng mga kagamitan na gawa sa buri at ratan. Sa tahimik na sulok ng mga baryo, may mga kamay na patuloy na humahabi, yumuyoko sa trabaho at marahang bumubuo ng mga basket, palamuti at iba pang mga kagamitang nagiging bahagi ng araw-araw na buhay. Ito ay ang mga artisan sa iba't ibang bayan ng Pangasinan na ang paglikha na ang kanilang naging sandigan at pinagkukunan ng hanap buhay. Handicraft natin. 16 ko pa lang. Kasi itong handicraft na to, ito yung dati na negosyo ng tatay ko. Dito talaga kami nag-umpisa. Hinahanap-hanap ng katulong ko yung trabaho ito eh. Kasi dito talaga yung ko eh. Parang ito na yung kinagisnan kong trabaho. Parang yun, itong handicraft na to. Kahit ito lang yung trabaho ko na, pero kapag patapos ako ng engineer. Bago po ako pumasok dito, nag-construction po ako tapos nagkargado. Kami nang naitulong yung pundar dito. Aralin ko pa maigi kasi nakaka-inspire magtrabaho dito. Kasi parang dito na yung buhay namin lahat. Noon pa man, ang mga materialis na ito ay bahagi na ng pamumuhay ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. At isa ang lalawigan ng Pangasinan sa kilala dahil sa patuloy na pag-usbong ng mga produktong yari sa ratan mula pa noong 1980. Maging hanggang ngayon, nananatili sila bilang simpleng paalala na ang pamana ay hindi laging enggrande. Minsan, ito ay makikita sa mga bagay na patuloy na ginagamit. Kailangan nating i-preserve kasi yun nga, yung kumbaga pasa-pasa na lang. Kahit modern na ngayon, kailangan pa rin nating ituro kung paano nagsimula ang local handicraft.
Gusto kong i-promote, which is the old house plus local handicraft, yung mga gawang Pilipino talaga. Ang napili ko is yung mga chandelier, talagang rattan, made of rattan and bamboo. Dapat nating tangkilikin because nandyan yung talagang 100% handmade, yung passion, yung kung paano nila gawin ang produktong isang basket pero punong-puno ng passion. Napaglipasan man ng panahon, ang mga produktong gawa mula sa buri at rattan ay hindi lamang gamit sa loob ng tahanan, kundi tahimik na patunay na may mga bagay na tumatagal hindi dahil bago, kundi dahil totoo. Sa bayan naman ng Villasis, mas lumalalim ang kwento ng pamana. May isa kasing bahay rito na pinaniniwala ang nagmula pa noong ika-17 siglo. Mga panahong unti-unting pinatatatag ng Espanya ng silay na mahala sa bansa. Ang bahay na ito ay naging salinlahi ng pamilyang Olivar. Isang pamilyang kabilang sa prinsipalya o mga pamilyang Pilipino na maituturing na may kaya. Isa kasi sa kanilang mga ninuno ang nagsilbing Gobernadorcillo noong 1883. Isang posisyong kumakatawan sa lokal na kapangyarihan sa ilalim na kolonyal na sistema. Isang mataas na posisyong maaaring hawakan ng isang Pilipino. Kung bagasan nung araw, yung mga, alam mo, yung higher, they belong to higher strata in life. Yung respetado, ilustrado, mga ganyan, yan ang tumira dito. Hindi naman yung bahay nito yung doon lang sa mga taga-ano, hindi naman sa pag-ano, ano. Kaya, ibig sabihin, naayos yan, naiwan na maayos dahil yung dating nakatira dito, maayos. Hindi magulo. Pero ito, talaga ang katotohanan ay Spanish time to. Spanish, Japanese, and then American time. Makikita ninyo na siya talaga ang Gobernadorcillo. May petsa doon ng pangalan, nakaukit na. Kaya authentic yun. Kasi pinaano ko na lang nung ano yan eh, yung rattan na, ano, na weaving kasi butas na yon. Pinagawan ko lang para maupuan ulit. Ang pamilyang Olivar ay kilala rin bilang pamilya ng mga doktor. Isang propesyon noong panahong ang edukasyon ay pribilehyo lamang para sa iilan. Ang kanilang tahanan hindi pa man binubuksan sa publiko pero malugod pa rin nilang tinatanggap ang mga nagpupuntang mga bisita, mga estudyante at maging mga residente. Ancestral home ito eh. Wala ka nang makitang ganito. And then, ibig ko sabihin, yung may-ari, pamilya ko na. Hindi naman ako titira dyan, or what? Preserve ko na lang. Pinamana sa akin yan eh. Siyempre, katulad ng sinabi ni Papa, history ito eh. History ng family. Maybe sa iba, hindi nila alam ito, pero sa amin, Olivar ito eh. So, yung mga ninuno namin, dito tumira. So, kahit na medyo mahirap siyang i-maintain, pina-renovate namin ng konti to reinforce kasi may mga sira-sirang parte. Magastos siya. Hindi siya yung ordinaryong ano lang renovation. Iba pag pag mga old houses. So yun, to maintain syempre yung legacy ng family namin, Family Olivar. Basically yun, yung para continuous na kilala pa rin yung pamilyang Olivar dito sa Villasis. Hindi siya totally open, pero may mga estudyante kasi na pumupunta dito na nagre-request for them to shoot. So far, good experiences naman kami. Mababait yung mga estudyante from Urdaneta or local na pumupunta dito na nagsushooting sila. Wala namang nawawala. Hindi naman nila nasisira yung mga gamit. So,
Yun lang, para din yun sa yung lesson nila, 'di ba? Nagsushoot sila ng mga Maria Clara, ganun, Jose Rizal. Pero at the same time, pag nag-shoot sila dito, dapat maisip din nila na bigyan nila ng importansya yung bahay mismo, na i-preserve siya kasi sa future generations, magagamit pa rin siya, history. I think it is really important for the Olivar clan to preserve this one para po ma-preserve yung history. At the same time, it could bring education din sa ating mga bata, especially po sa mga high school students na every December pumupunta po sila dito, nagpa-practice ng kanilang No Limit Angeles. So ma-appreciate din ng mga bata na may nag-i-exist pala ng mga dito, na mga ancestral house or old house na para ma-relate nila especially sa kanilang studies. So very important po talaga na ma-preserve to para for the future generations. So, na perspective, important po talaga na i-preserve yung history, yun ng bahay na ito kasi sa totoo lang po, bihira lang po tayo magkakaroon ng mga gantong bahay, especially dito sa Pilipinas, na talagang pinipreserve. Yung iba po, unfortunately, na hindi na nila na-preserve, na binomodernize na nila. So that means yung mga future generations, hindi na nila ma-appreciate na meron palang mga old houses na nag-i-exist. So, like, ma-erase yung history ng certain na bahay. So, mawawalan na sila ng knowledge regarding that specific history. So, importante po talaga yung ma-preserve yung history para may idea pa rin sila na kung anong mga nangyari back then. Tapos, personal po nila na yung mga nababasa nila sa books, na hindi lang sa books yung nag-i-exist, na talagang there is something that exists in here. Parang ganun po. Parang visually na makikita nila. Yun yung important sa ma-preserve talaga. Dahil sa bawat pagbisita, muling nabubuhay ang tanong, paano nga ba nabuhay ang mga Pilipino noon? Paano hinubog ng kolonyalismo ang kanilang mga tahanan? Ang bahay na mistulang naging tulay na patuloy na nag-uugnay sa kwento ng nakaraan at mga magiging kwento pa ng kasalukuyan. Pinaglumaan man ng panahon ng maraming bahagi ng mga lumang tahanan, may mga bagay na tumangging magpaalam. At sa loob ng mga bahay na ito, may isang espasyong tila hindi kailanman nawawala. Ito ang kusina. Dito matatagpuan ang dalikan, ang tradisyonal na lutuan na mas nauna pang natuklasan kaysa sa pagdating ng mga Kastila. Noon, walang hanap buhay dito. Nagsasaka lang. May mga lupain, di ba? Nagsasaka ka. Kinukulang. Saka ganito talagang naanuhan namin ng hanap buhay. Pagkatapos magsaka sa bukid, dito na sa Kamarin kami pumupunta. Ayun na, ito ng hanap buhay na nga. Pinasasalamatan nga namin doon sa mga kapwa nating Pilipino dahil hindi nila nakakalimutan yung dati. Kagaya ng mga modelo. Dahil mahilig din tayo sa modelo pero hindi ito maiiwasan yung hanap buhay namin. Hinahanap pa rin eh. Nagtataka nga kami kung bakit hinahanap pa rin ng mga kapwa natin Pilipino. At ayon sa mga nakatatanda, mas masarap daw ang luto kapag sa dalikan inihahanda ang pagkain. Masarap kasi luto ng dalikan dahil natural siya. Doon nanggagaling yung niya sa apoy ng kahoy. Pero bukod sa mga dalikan na gawa mula sa putik o clay, mayroon din namang makabago o moderno na kung tawagin, pero nananatili pa rin ang diwa ng lumang paraan ng pagluluto. Para mas tipid tayo sa gastusin, mahal ng gas ngayon.
mahal ang kuryente sa mga electric stove, mahal ang kuryente, gano'n. Total, marami pa naman tayong pinakukunan na panggatong. Kaya, kuwan pa rin tayo. Bumabalik tayo sa mga dating kuwan natin, nakasanayan. Nakuwan natin sa mga magulang natin na adapt. Mas masarap ang luto, lalo na kung magpapalambot ka ng mga ulam. Hindi nawawala yung lasa talaga. Lalo na yung nakokontrol mo yung apoy at saka eksaktong yung apoy niya init, hindi yung kwan. Ngunit higit sa lasa, ang dalikan ay pamana ng pamumuhay. Isang tahimik na patunay na may mga kaugaliang nananatili kahit nagbago ang panahon. At kung sila ang tatanungin, patuloy pa rin sila sa paggawa ng ganitong mga produkto hanggang patuloy itong hinahanap-hanap ng bawat tao. Hindi dahil wala ng ibang paraan, kundi dahil may mga alaalang ayaw patayin. Walang negosyong magninegosyo ka rin lang. Kung kulang ang kapital, wala rin. Ito, kunting kapital lang, mabubuhay mo ang pamilya. Dahil sunod-sunod eh. May anak siyang dalawa, tumutulong din yan dahil mana-mana nga eh. Pag may kami, mahalaga talaga. Itong hanap buhay namin eh. Sa bawat apoy na muling binubuhay, may kasamang kwento ng tahanan, ng pamilya, at ng panahong maaaring lumipas na, ngunit patuloy na naglalagablab sa alaala. Habang patuloy na umuusad ang mundo, unti-unti ring nauubos ang mga ganitong tahanan. Napapalitan ng mga mas matataas, mas bago, mas makintab. Pero pinapalitan din ang mga alaala ng mas mabilis na panahon. At dito mas nagiging mabigat ang tanong. Ano ang mawawala kapag nawala ang mga bahay na ito? Hindi lang kahoy at bato, kundi mga salitang hindi na mabibigkas, mga halakhak na hindi na muling maririnig, at mga yapak na hindi na muling babalik. Sa bayan naman ng Binalonan, ang isang ancestral house ay dumaan sa masalimuot na yugto ng pagbabago. Pinaglumaan man ng panahon at napunta sa iba't ibang kamay, hindi ito tuluyang nawala. Nag-conduct po kami ng cultural mapping regarding this house. Actually, lahat ng ancestral houses sa Binalonan. So, the Yunson house is one of those. Ayan, so it was originally owned by a certain Andrea Yunson. May mga kwento na sinasabi nila na dito daw talaga nagkikita-kita, yan, nagiinuman yung mga Kastila daw noon. So, it's really a place where people get together. Sa halip, binigyan ito ng bagong gampanin. Mula sa dating mga Kastila lamang ang naglalagi rito upang dumalo sa salo-salo, ngayon, isa na itong kainan. Isang lugar kung saan ang mga tao ay nagtitipon, kumakain at nagkukwentuhan sa loob ng pader na minsang naging tahanan ng mga naunang henerasyon.
na araw-araw ko siyang nadadaanan. Tapos, yun nga, medyo nagka-interest ako about sa features ng bahay. Alam mo yung old siya, parang authentic talagang old house. So, nagkaroon ako ng interest na i-acquire itong bahay na to. Na pag pumapasok ka dito sa bahay na to, feeling mo bumabalik ka sa 18th century eh. At saka na-showcase ko sa mga tao how is Spanish house. Kumbaga, napapasukan nila ito kung paano yung climate niya na lagi nilang sinasabi na malamig dito sa kasi nga dahil dito sa mga bricks. Interested talaga akong i-maintain ang bahay na to, pero since alam naman natin na mahal ang mga antiques, so hindi ko siya maayos or mabilhan ng kung ano-ano kasi nga dapat kung ano yung first na itsura niya, dapat same lang din ang construction. Dapat ma-preserve, alagaan natin para sa next generation, makita din nila kung saan tayo nanggagaling, kung ano yung history ng ating itong place na to, Binalonan, anong history niya, para ma-share hindi lang nasa Facebook or internet, at least personal nilang nahawakan, nakikita kung ano talaga ang old house or Spanish house. Nilagay namin siya as one of our cultural properties. However, since it's privately owned, we are not allowed really to touch it. However, pwede kaming magbigay ng mga suggestions sa owners nito, and then we can also support in terms of rehabilitation of the building. Lahat ng mga bagay na parte ng kasaysayan ay dapat pinapahalagahan. Because kung hindi natin alam ang ating nakaraan, hindi rin natin alam kung saan tayo tutungo sa kinabukasan. Sa bawat silyang inuupuan, sa bawat kisameng minamasdan, ang pamana ay patuloy na nararanasan. Ang dating pribadong espasyo ay naging bukas sa publiko. Isang patunay na ang pamana ay maaaring magbago ng anyo, ngunit hindi nawawala ang diwa. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang tahanan ay hindi lamang lugar na inuuwian kapag pagod na. Ito ay pinanggagalingan ng lakas, taguan ng sugat, hinanaing at walang tigil na pag-iyak, at pahingahan ng mga kaluluwang sabik sa katahimikan. Mula sa bayan ng Santo Tomas hanggang sa mga bayan ng Villasis at Binalonan, ang mga tahanang ito ay nananatiling mga bantay ng pamana. Hindi sila sumisigaw ng kanilang kasaysayan. Sa halip, marahan nila itong ibinubulong sa sino mang handang makinig. Makita din nila kung saan tayo nanggagaling. Ninuno namin dito tumira. Very important po talaga na ma-preserve to para for the future generations. Dahil sa patuloy na pagbabago ng mundo sa labas, nananatili ang mga lumang bahay bilang paalala na may mga bagay na hindi dapat minamadali, hindi dapat kinakalimutan, at lalong hindi dapat ipagpapalit. Sapagkat sa bawat tahanang nananatiling nakatayo, may isang pamilyang patuloy na nabubuhay, may isang kasaysayang patuloy na humihinga, at may isang kwentong patuloy na ipinapasa, tahimik, mula kahapon, patungo sa kinabukasan. Ako na ang nagmana nito. Members KBP, kapisanan ng mga broadcast